Native chicken Yeah, egg. native chicken na here in Canada, dito Pilipinas, Canada. Native itlog. Ito. Hi guys, ato na nato karon ang native chicken o native itlog dito sa farm sa among amigo. Tara, mag-drive na ta guys. Kay nagulat na to siya guys. Pag-i-check sa anong seatbelt ha. Many months later. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa mga ipakilala ko sa inyo yung mga alaga ko dito sa farm. Yan, chicken. Native chicken. Yan, ito ang mga alaga ko dito. Ha? Hello. Good afternoon sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa isang farm ng aming kaibigan. Ay, kaibigan pala. Kala ko akin. Ng ating kaibigan pala. Ito yung farm niya at marami siyang native na chicken. Nandito kami ngayon para pick upin yung aming order na native na chicken. Native ba? Native na chicken to. Totoo. Yan ang chicken. Yo, parang... Oh, para ano? Di ba? Explain mo yan. Anong pagkain nila? Nandito po tayo ngayon sa farm ng aming kaibigang si Benson. Benson. Ito po yung maliit niya na farm ng native chicken. Canadian native chicken. Nandito po. Tingnan niyo po. Ito yung mga kinakain na purely organic. Kaya sila ng gulay, sunflower seeds. Tsaka hindi po sila pinapakain ng feed. Ang taba, no? Ngayon, nandito tayo ngayon sa may chiliwak sa farm ng aming kaibigan at namulot na po tayo ng itlog with native chicken background. Yan, ito ang farm niya. Maraming chicken. Ano yan? Native chicken Yeah, egg? native chicken na here in Canada, dito Pilipinas, Canada. Native itlog. Sila ito. Yan. Yan ang native chicken natin. Okay, bye-bye. 2,000 years later. Hello! Tapos na kaming nag-ihaw ng ng katay ng chicken. Serious old man. Listen, let me tell you. Ngayon, pahinga muna. Parang ayahay. Winjette TV. Ganda ng picture dito. Si Don Facundo. Hindi to Philippines ha. Nasa Canada to. Kala nyo na. Nasa Pilipinas kami. Look at this. Somebody come look at this. Look at this. Hi! Ito na po yung pick up natin na native chicken fresh from the farm. Dito sa ating sasakyan para i-deliver na. Tsaka yung itlog. Native itlog. Organic. Native itlog organic. At saka native chicken organic din. Okay guys, see you. Hi guys, please watch Winjette TV. Please click like and subscribe our channel. Thank you. Bye. Bye.